guys! Ito yung part 2. Ito yung promise ko sa inyo sa part 1 yung room tour natin for the accommodation. 'Di ba maganda yung room? Ayan na si baby. Dalawa yung bed namin. Malaki yung kwarto, guys. Ano siya? Dalawang bed na queen size kasi dalawa kami ni baby. Kasi hindi kami pwede paghiwalay. So, dalawa, hindi naman yan matutulog mag-isa. So, malaki yung kwarto sa... Nakita nyo naman, di ba sa vlog natin kanina, nung part 1. So, ito naman yung pag-uusapan natin today. Kasi, di ba sabi ko, gagawa ako ng tips para sa mga OFW na pauwi ng Pilipinas this November and December. November and December, ito yung pag-uusapan natin. Pero yung sa next year, hindi natin alam kasi kung anong mangyayari. Kung may free pa ba or wala. Ganon. So, andito na naman si Kulit na makikikulit sa ating ulit. Hi guys! Continue na tayo ha. Kasi kanina yung anak ko nangungulit. Ayun na. So, binigyan ko siya ng telepono. Sana hindi tayo makapiright nito. So, sana. So, welcome again to my channel. So, sa hindi pa nakapag-subscribe, i-PM nyo na, hindi nyo i-PM. Mag-comment lang kayo para mabalikan ko kayo agad. Okay? So, start na tayo. Wag na tayong paligoy-ligoy na maraming paligoy-ligoy pa dyan. Kasi, bago ako lumipad, papuntang Pilipinas, ang dami kong question. Kasi walang klaro talaga na may nagbablog na ganito, na ganyan, pero yung pinapakita doon is yung nakapila ang mga tao, hindi nila sinasabi yung totoo na yung anong ginagawa dito sa pila na ito, saan sila pupunta, kung anong mangyayari, anong kasunod, gano'n. So, walang klaro. So, tapos pag nagtanong naman ako sa mga tao, iba-iba ang sabi nila. Merong nagsabi na walang libreng ticket, gano'n. Tapos may nagsabi naman na hindi ka na OFW kasi hindi ka na nagtatrabaho. Matagal ka na hindi nakauwi. So, gano'n. Ang daming question mark. So, sabi nung isa kong kaibigan si Simply Inday, sabi niya, hintayin mo na lang na nandun ka na kasi doon mo malalaman at saka i-share mo para marami kang matulungan. So, so ito na yung gagawin natin, guys. Ngayon, lumipat na naman ako dito sa bed kasi inagawan niya ako ng upuan. So, okay, first tip is pen. Before ka mag-travel, dapat meron kang daladalang pen na anong nangyayari sa mukha ko. May daladala kang pen all the time. Yung sa hand carry mo, palaging nandun yun. Blue or black. Kasi, blue, okay. Blue daw sabi ni anak. So, kasi, yung ibang Pilipino, hindi natin sila masisisi, guys, kasi gusto lang nilang makaprevent. So, hindi sila nagpapahiram ng pen. Pero marami ang nagpapahiram ng pen. Pero maghihintay ka pa. Yung sa aeroplano nga, yung pipilapan sa aeroplano, tsaka nila ibibigay 20 minutes na lang lalapag na kayo. Hindi mo yun maanuhan lahat. At lalo na magalaw-galaw na yung aeroplano. So, hindi mo na yun mahintayin mo pa yung may-ari ng ballpen. So, dapat may ballpen kang isa. Wow! Tip number 2! Oy, nandito na naman siya. Can you go there? You're not allowed here. Go there. Ilaro na lang. Wala, it's already the cartoon. Sorry, guys. So, yun na, guys. So, tip number 1 is ball pen. Dapat nandyan, dapat hawak-hawak nyo sila palagi. Hindi man hawak-hawak. Ilagay nyo naman sila sa hand carry nyo na mabilis nyo silang makuha. Kasi pagdating nyo ng airport, second na mangyayari is may dalawang tao na mag-a-assist sa inyo. Nakasuot sila. I-assist nila yung OFW and non-OFW. May dalawang coast guard na nakatayo, doon kayo pipila kung OFW ka o hindi. Alam mo naman kung ano ka, diba? Kung OFW ka. Ano ba kasi ang OFW and non-OFW? Para sa akin, OFW is yung pag-alis mo ng Pilipinas, naka-member ka ng OWA. Member is, it means na, diba, pag kukuha ka ng OEC, required talaga yung UWA. So, ibig sabihin nun, pag naka-OEC ka, meron kang UWA. At automatic yun naka-register na sa service nila, sa
system nila, service na sa system. So, pagdating mo ng airport, doon ka, kung OFW ka, doon ka sa OFW. Non-OFW is yung lumabas ka ng Pilipinas na ang gamit mo is tourist visa. Pagdating mo ng ibang bansa, nagtrabaho ka. Pagdating mo dito, hindi ka nila i-avail sa free ni OWA kasi hindi ka naman nagkuha ng OAC, hindi ka naman nagpa-register. Paano kanila ma-recognize na member ka ni OWA? So, and sa tingin ko, meron kang babayaran. I think ikaw magbabayad ng hotel at ng swab test pag hindi ka OFW. Para sa akin lang ha, hindi pa yun sigurado kasi hindi ko alam kung anong nangyayari dun sa non-OFW. So, basta ang alam ko is if OFW ka, makaka-avail ka ng free swab test, free hotel. And push. Tapos sa third step is pagkatapos mo nung sa pila, i-guide na naman nila kasi maraming coast guard doon, maraming tauhan sila doon na mag-guide sa atin. Hindi tayo malilito kung saan tayo pupunta kasi talagang naka-organize siya, guys. At saka palagi kami na priority kasi may dala kaming bata. So, thankful na may dala kaming bata kasi priority talaga nila yung bata, no? So, yun ang nangyari sa amin. So, pagkatapos namin doon, pumila ako. Pero ako nagdadalawang isip ako kasi hindi ko alam kung member pa ako na maka-avail pa ako nung OWA na free lahat kasi 2 years lang yung contract ko before kay OWA. Tapos, hindi pa ako umuwi dito. So, nagtuloy-tuloy ako doon na hanggang 6 years. Hanggang ngayon, umuwi ako dito. Kasi marami akong pinagtatanungan. Maraming haka-haka, maraming sinasabi na hindi naman talaga, hindi nila ma-prove. Yung narinig lang din nila sa ibang tao. So, salamat kasi inaccept ako ni OWA at kinilala pa din ako ni OWA na member niya. So, yun ang pinaka-the best na nangyari sa akin kahapon doon sa airport. Tapos na tayo doon sa sa OWA and non-OFW. OFW and non-OFW. So, third naman is may bibigay silang 2 papel. Yung isang papel is para kay OWA, yung isa naman is para kay swab test. So, ang unang mangyayari is, dadalhin nila kayo sa isang room na doon hihingin yung online Red Cross ninyo. Dapat talaga naka-online Red Cross na kayo doon. Naka-register na kayo dapat sa Red Cross 3 days before ang flight mo. Kasi, pag nag-online ka sa Red Cross, na medyo malayo-layo pa yung flight mo, hindi mo masasagutan kasi hihingin yung flight number, yung airline mo. So, ano yung ilalagay mo doon, no? So, yun. Tapos, i-scan nila yun, i-screenshot mo yun kasi pag mag-online ka sa Red Cross, may i-resend si Red Cross sa'yo na code number. So, yung code number, i-save mo yun or i-screenshot mo yun para sigurado, pagdating dito, ipakita mo yung phone mo na naka-screenshot yung code, i-scan lang nila yun. Ang bilis na. So, bigay mo yung phone mo na with code, tapos diretso ka na sa swab test. Pagdating mo sa swab test, bibigay mo yung kulay brown na pinilapan mo na papel. Tapos, isoswab nila yung bibig at saka yung ilong. 2. Tapos nun, pagkatapos nung sa swab test, punta ka na ng immigration. Pag nakalabas ka na sa immigration, kukunin mo na yung luggage. Yes! Okay. Pagkatapos mo makuha ang luggage, punta ka na kay OWA. Doon kay OWA, yung isang papel, yung kulay puti na papel. Doon niya titignan sa system kung nandyan yung pangalan mo. Kasi, kahit sabihin mo pa doon na OFW ka, pero sa system ni OWA wala ka, hindi ka nila ma-avail sa free. So, ayun. So, dapat alam mo na OFW ka o hindi. Tapos noon, at sa akin pala, kasama ko si baby.
So, hindi ko alam mo, OFW, kasi OFW ako, so, ang kasama ni baby is OFW, so, automatic OFW na din siya. So, pag yung isang tao, ang kasama niya is OFW, automatic na din siyang OFW. So, pagkatapos nung sa OFW, si OWA, nagbibigay siya ng pagkain. Pagdating mo doon sa desk ni OWA, may pagkain si OWA na ibibigay. Tapos, ano na nila kayo, i-guide na nila kayo pupunta sa bus na naghihintay. So, ang maganda sa amin kagabi kasi nahuli na kami, pinakahuli na kami, 5 na lang kami hinatid ng bus doon sa hotel. So, yung hotel na binigay sa amin is yung sa part 1 na in-upload ko, yung Great Eastern Hotel. Ang ganda ng room, guys, ang lucky. So, wala akong masasabi. So, thank you talaga sa government natin ngayon kasi naka-free tayo. Ang ganda talaga, naka-save, ang laki ng tulong. Ang hinihintay ko na lang is yung naghintay na lang ako na ngayon ng result. Pag nag-result na yun, sabi ni OWA, sabi ni Coast Guard, yung sa email natin yung email natin, email address natin na nilagay doon sa online ni Red Cross, doon sila mag-send ng result. Tapos pag mag-result na, sasabihin mo sa mga Coast Guard na naka-assign dito sa hotel. Tapos sila na ang mag-asikaso doon sa bus na susundo sa inyo para ihatid kayo doon sa terminal. So, ang sabi naman ni Coast Guard is free din ang ticket papunta sa probinsya. Papunta din sa amin. Lahat free na kasi LGU namin ang kukuha sa amin doon sa bababaan namin. So, lahat free. Pero hindi ko pa alam kasi over luggage talaga kami. So, hindi ko alam kung magbabayad pa kami ng luggage o hindi na. So, kung magbabayad tayo, wala naman tayong magagawa. Kaysa naman ikaw magbayad ng ticket. So, okay lang yun. Okay lang yun. No? So, pero hopefully, ma-free din yung luggage natin. So, isa lang ang masasabi ko, it's all free. Lahat ay free. Basta OFW ka. No? Land-based or sea-based. So, hanggang sa muling pagkikwentuhan, next vlog natin is i-update ko kayo dun sa pupunta na sa province namin kung libre ba yung, kung may babayaran ba ako sa luggage ko na excess luggage o hindi. So, sana nagustuhan nyo yung tip ko at sana nakatulong talaga kasi nung ako talaga, ang dami kong pinanood ng mga sa YouTube, wala, yung iba, oo, yun ang experience nila pero hindi pa rin klaro sa akin, no? So, yun, so, sana itong makatulong. So, hanggang sa muling pagkikwentuhan natin, guys. Maraming salamat. Don't forget to like, subscribe, and comment down below. And sana, masubscribe nyo na din para naman tuloy-tuloy yung kwentuhan natin kasi pag nakarating na ako sa probinsya, yung mga vlogs natin is more on makeup and buhay namin sa probinsya. Buhay namin doon sa bukid ni Baby Lino. Ang saya-saya niyo, guys, nung nakasakay na siya ng bus. So, thank you and God bless. Ingat po kayo palagi.